Welcome po sa ating Moto episode ngayon. Today, pag-uusapan natin ang tungkol sa maintenance and care tips ng ating mga helmet. Alam naman natin na isa ang helmet sa pinaka-importanting gear para sa ating mga motorista. Kaya mainam na mapanatili nating malinis at maganda ang quality nito. So, isi-share ko sa inyo ang 5 maintenance and care tips. Personal ito na aking ginagawa para ma-preserve ang quality at freshness ng helmet ko. Number 1, gumagamit ako ng helmet deodorizer. Ang ginagamit ko is Spray Boss Wax. Ang kagandahan nito ay madali siyang gamitin, liquid lang siya, at spray ko lang sa helmet ko before ko ito gagamitin. So spray ko lang siya all over and I'm good to go. Number 2, wear headwears. So ito po yung ginagamit ko na headwear. Isa rin to sa mga produkto namin. So, stretchable siya, seamless yung design niya, wala siyang tahi, so hindi siya masakit sa balat natin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ito nakakatulong isusuot ko. So, this is how I wear my headwear or head tube. So, covered lahat ng face ko. Ang kagandahan nito is nagiging first layer siya sa ating helmet, kaya pag pinapawisan tayo sa mainit na araw, ito ang nagiging ito ang first layer. Dito dumidikit yung mga dumi at yung pawis, hindi siya dumidikit doon sa mismong helmet natin, so mas maiiwasan na babaho yung helmet natin. At kagandahan naman is madali lang siyang i-wash, kaya mas mainam na ganito ang paggamit ng head tubes nyo. Fully covered siya from head at yung mouth and nose natin is covered para sa mga alikabok. So, yan. As you can see po, fully covered yung mukha ko at yung helmet. Hindi didikit sa foam yung mga dumi at yung pawis. So, magandang headwears na to. May mga binibenta kami, maraming kulay. So, 100% polyester made siya at fully sublimated. So, hindi natatanggal yung prints. Number 3 is before and after nyong gamitin yung helmet nyo is i-air dry nyo. So, i-air dry nyo lang sa mga sampayan or kahit saan banda sa bahay nyo, as long as may air dry lang siya para yung mga moisture is makalabas. So dun kasi nagbi-build up yung mga bacteria at yung baho, kaya nga bumabaho dahil sa mga bacteria. So mas mainam talaga na ini-air dry natin after natin ginagamit. Number 4 is nag-spray ako ng Spray Boss Matte Protect. So as you can see po, yung matte finish ng helmet ko, kasi matte yung color ng helmet ko, nilalagyan ko to ng matte protector para naman maganda pa rin siyang tignan outside physically. Just like that po. As you can see po, na-protect niya at na-preserve niya yung kulay ng original matte color niya. So, ito ang kagandahan ng Spray Boss Matte Protector. So, ang kagandahan rin ito is water-based siya. Hindi siya dumidikit yung parang oily sa kamay. So, madali lang siyang linisin. So, ilagay ko na lang yung link sa baba kung saan ito mabibili. Okay. Number 5 is
if talagang madumi na yung helmet nyo or nabasa siya ng ulan, mas preferable na tanggalin nyo na lang yung foam at labhan. Mas maganda shampoo lang kasi mas soft yung substance ng shampoo. Usually naman yung mga helmet natin natatanggal talaga yung foam niya. So tanggalin nyo lang tapos i-wash nyo after. Yung mga pads niya natatanggal talaga. Yun ay pag talagang madumi na. Hindi naman talaga advisable na lagi itong wina-wash kasi as experience din po, numinipis talaga yung mga foam niya pag laging nilalabhan. Kaya mas mainam na sundin yung mga 4 tips na ginagawa ko para maiwasan nating labhan yung mga helmet natin. So, yan na po ang 5 tips na ginagawa ko personally para ma-preserve ang aking mga helmet. So, maraming salamat po. Kita ulit tayo sa next vlog. Bye-bye!